Wala pa. Payat na payat na. Chinese. Ito lang gamit mo. Ha? Ito lang gamit mo. Ay, ito? Wala na, back to reality na. Hindi pa benta eh, kaya yung isa naman i-try benta. Sige. Ganyan lang matapos. Huwag kami. Hali na mo ito. Sige. Linaw ng Osmo mo ah. Bibili ako niyan, mga 10. Bili ka mga 10, isa sa akin. Ayan. Yo! What's up mga idol? So ngayon, video natin, gagawa tayo ng relaxing cinematic POV. Solo man o may follow cam, maganda tong setting na to. Bibigay ko sa inyo mamaya pagkatapos or nasa gitna ng video. Tingnan natin kung saan natin lalagay. So dyan lang kayo, panoorin nyo muna tong relaxing cinematic POV. Magiging relaxing siya pag may music, pero pag raw hindi masyado. Kaya pag gagawa kayo ng ganito, lagyan nyo ng magandang tempo na music para medyo relaxing siya. Yeah, let's go!
Okay, what's up mga idol? So nakita niyo yung video natin. Ituturo ko sa inyo kung paano ang ating setting doon sa ganong video. So kung gumagamit kayo ng DJI o ibang camera, pwede niyo itong gamitin na setting doon sa camera nyo. Halos pare-parehas lang sila ng setting na ginagamit. So kung sa DJI kayo, una, yung exposure natin same pa rin doon sa pang POV. Lagay nyo lang yung ISO sa 100 to 200 or 800 or 400 para medyo mag-motion blur. Tapos yung EBCOM, i-auto na lang natin. So, yan, confirm. Tapos, yung white balance para hindi mag-overcast yung mga shadow natin. Ito yung maganda nyo, wag nyo gawing auto yung white balance. Dapat naka-manual to. So, manual, normally nilalagay natin sa 55K yung white balance. Tapos, yung color, pag cinematic, mas maganda gawin yung D-Log M. Ito yung magandang kulay para mas madali siyang mag-color grade. Like, kagaya na ito ngayon. Ito yung wala pang color grade. Tapos, ito yung pwede nyo lagyan ng sarili nyong color grade. Tapos, yung FOV natin, gawin nyo lang siyang standard D-Warp para hindi ganun ka fish eye. So, magbumukha siyang cinematic talaga ang look ng video natin. Tapos, dahil naka-standard D-Warp siya, so magandang gamitin yung sa resolution natin is 4K, 16:9. Lagyan nyo lang sa 24 frames per second. Tapos, yung hypersmooth niya sa GoPro, dito sa DJI, naka-horizon balancing, Rocksteady Plus, or ganun. Dapat po ilagay nyo siya sa horizon balancing para kahit mag-tilt yung ulo nyo, naka-level pa rin yung horizon. Yun yung nagpapa-feel cinematic siya. Tsaka yung kahit tumatalbog yung ride nyo, hindi siya shaky. So mukha siyang parang drone na kuha. Tapos pwede naman eh. Sinadya ko ngayon para may background din dito eh. Wala pa nga nagja-jump eh. Narinig ka naman. Yun. So, okay na yung setting natin. Lagyan nyo lang ng isa pa, lagyan ng music na medyo tempo dun sa ride nyo. Pag mabagal ang music, lagyan nyo ng mabagal. Pag medyo pumping yung music, dun nyo ilagay yung mga mabibilis. Tapos sa angulo ng camera, pag cinematic POV, normally kasi pag POV na naka-wide, nakaganyan yan. Pero pag isi-cinematic mo, dapat itong visor hindi nakikita. So, nakataas pa siyang ganyan. Ganyan yung angulo ng camera pag naka-straight. Pero pag nag-ride ka na, tutuwa siyang pag ganyan. So, magiging straight na siya. So, kahit mag-ganyan-ganyan yan, dahil naka-horizon level ka, horizon balancing, hindi siya mag-twist. Naka-level pa rin yung horizon natin. So, yun na yun. Mga setting natin. Sundin nyo lang yun. Yan! Yung bike day! So, yun. Nag-lock. Okay. If you're new to the channel, please like, share, tell your friends, tell your hot friends. Just kidding. And of course, subscribe. Thanks for watching. See you on the next ride. Ride on. Sa POV, pag pupunta kayo sa cinematic,